P3 ang tawag natin. Dahil sabi ninyo, ito rin nung bago tayo nag-umpisa, mga 2017, naalala ko na nasa isang ASEAN country tayo, meeting ng gabing-gabi, ating gabi, midnight na ulit. Dahil sabi nyo noon, ayaw nyo mabaon sa utang na 5-6 yung ating mga kababayan. So, ito po, ang P3 ay isang response sa inyo pong panawagan to give Filipino access to finance para hindi na sila sa 5-6. Doon na sila sa pondo na to, sa maliliit na negosyante, mababang interes at walang collateral. A short video lang po. Nagsimula lang po ako sa pag-junk shop since 2014. Nagsimula po ako sa maliit na mga ilang tao po lang ang nangangalakan na nag-limit sa akin. Bali po ang asawa ko nag-abroad dahil sa hirap ng buhay at napilitan po kaming lumapit sa mga lending para sa po aming ikakapital. Ang aking kapital ay nagagaling sa mga lending, mga Mumbai, na napakalaki ng interest. At buti na lang, nakilala ko po ang P3 na tumulong sa amin na mababang interest lang po. Sa ngayon po, ay unti-unti na po yung nakakabangon para sa aming negosyong maliit. Pinagsusumika pa namin lumaki pa to. Okay. Samantala, paano naman yung mga nagsara na negosyo dahil sa pandemic? Yan po yung mga tinatag natin naman na Small Business Corporation na COVID-19 assistance to restart enterprises. Ito po yung microfinancing program, zero interest, no collateral, at may grace period pa. Tulad ng nangyari kay Miss Marilu Arellano, si Marilu ay mayroong eatery at buko pie na nagsimula noong 2015. Naging popular sa turista at biyahero bago mag-pandemic. Maganda ang takbo ng kanyang negosyo, bagamat nagsara nung ECQ. Nagdesisyon siya na magbukas muli para magkaroon ng kita ang kanyang empleyado. Dahil matumal yung business niya noon, siya ay nagtanggal ng mga empleyado. Pero nung nabalitaan niyang meron tayong Bayanihan Cares program, galing po ito doon sa Bayanihan 2 na pinirmahan ninyong batas, nagkapondo po tayo at napahiram sa kanila yung mga zero interest, walang collateral. At unti-unting nakaangat na uli ang kanyang negosyo at ang kanyang pwesto. So, isa lamang siya sa 33,300 na tulungan ng CARES program ngayong pandemic. As of yesterday, halos 5.3 billion na ang napautang nito sa mga tao. Napahiram ito. At karamihan dito, 90% nag-apply online. Para naman sa mga maliliit na negosyante na nag-aatubiling umutang, yan po, yung nagbigay naman tayo ng mga livelihood kits. At isa pang bagong program under your administration na napalakas sa maraming SME ay tinatawag na Go Local Program. Ito po under your administration to, kung saan nabigyan natin magandang exposure na libre yung mga produkto ng SME. Dahil kasi dati, napansin namin, pag tinulungan mo yung SME, problema nila, saan ko na ibebenta to? May produkto na ako, tinulungan ako. Agustin Jacob Sunday House. Kailangan trade fair everyday. Ikinonect namin sila, ang mga SME, sa mga retailers. Diretso, dyan kayo magtinda, everyday kayong may pwesto dyan. Libre, walang listing fee, walang rental. So, yun po yung ating ginawa po sa ating mga, yan po, mga go local, nasa mall, lalaban sa mga imported. Yan din po ang ginawa natin sa auto program, kay ASIC Temp na auto program. Papaganda yun ang produkto, tapos bibigyan natin ng pwesto kung saan nila may benta. Hindi natin iiwan na pagka maganda na, wala na, alis na tayo. Hindi, hanggang maibenta yung produkto nila. Okay, so last topic lang po, trabaho, negosyo, ito po, consumer. Kasama sa mandate ng DTI, yung pangangalaga ng safety at protection ng consumers. Bilang protection sa tumataas, let's say, yung tumataas na presyo ng karne, yung baboy. Nag-relaunch kami ng PRD. Presyo reasonable dapat. Ito po yung ginawa namin noong 2018, nung mataas ang presyo ng bigas. Naisip po namin, mataas yung presyo ng bigas kasi ang daming traders in between. What if, alawin natin silang mag-source, yung mga retailers, diretso sa kanila yung paninda.
para wala ng traders in between. Sa ganun, mapapamura natin yung presyo. So, nung bigas, dati umabot ng 50 pesos per kilo, naibaba natin sa 34 to 36 pesos per kilo. So, yun po yung ginagawa ng PRD. So, we adopted the same program ngayong mataas ang pork. Di ba, ang pork ho ay pumapalo, umabot pa ng 400 pesos per kilo. And nagkaroon ng maraming ingay, maraming issue dyan. Recently, bumababa na ho siya. Nasa mga 330, 340, up to 380. So, medyo mataas pa rin, pero dumadami na yung supply. So, dapat bumababa na unti-unti. Ginawa natin itong PRD sa pork. Ngayon ho, naibalik natin yung presyo. 220 yung kasim pigi. At saka 250 yung liempo. Available. So, ibig sabihin, kahit sino, lalo na yung mga may hirap nating mga kababayan, may pupuntahan sila. Kung mahal sa palengke, sa grocery, yung pinartnera natin, tulad doon ng Robinson, SM, Pure Gold, available itong frozen pork products. 220, hindi 350. 220 per kilo. At 250 pag liempo. So, available. May pupuntahan, may option si consumer. Yun ang point natin. Okay, mahal sa iba. Okay, dito ka pumunta, mura. At welcome naman lahat sa mga supermarket. So, hindi ho ito, talagang pro-poor program ho ito. Katuwang po natin, syempre, partner po natin si DA, at saka yung mga retailers dito, at saka yung mga iba hong nagpapasok ng frozen pork. So, sa madaling salita, of course, nagbigay nating mura itong mga pork. At saka every weekend, nagagawa kami ng mga anong tawag dito, yung mga pop-up stores sa mga iba-ibang barangay. At may 123 stores nang pupuntahan ang taong bayan, lalo na sa Luzon, kung saan mahal itong pork na to. So ngayon mura na siya sa mga retailers. Tayo rin nagsasagawa ng mga diskwento caravan, kasama mga manufacturers at retailers. Nagbibigay ng mga murang basic goods ito. 2,073 diskwento caravan na mula noong 2016, nagsilbi sa 6,600 barangay. Bilang protection, lastly, sa mga pagbili ng mga substandard o defective products, ang ating Bureau of Philippine Standards din ay patuloy na naninigurado sa mga product standards for consumer safety, lalo na sa mga mahalagang materyales tulad ng bakal, rebars, semento, plywood, ceramic tiles, appliance, electric switch, Christmas lights, at iba pa, para sa consumer protection during your administration. Dinagdagan natin yung coverage na products nito, Mr. President, yung na maging mandatory compliance sa standard. Before your administration, 70 lang ang covered. Ngayon, 87 products. Kasi nagdadagdag kami para talagang maraming maproteksyonan. Although may dalawang produkto kami, yung glass, tsaka isa pa, I think bubong, na TRO kami. Ayaw ma-implement. So may mga nagre-reklamo. So yun nga sana, dapat hindi TRO to kasi for consumer safety ito eh. We are simply putting standards. Allowed namang magbenta, basta lang nasa standard. Pero TRO kami, dalawang produkto po yun. So anyway, hinaharap namin yung kaso para lang mawala yung TRO at matuloy yung implementation para sa consumer protection. So, in conclusion po, ilan lang po ito sa marami nating mga programa. Hindi po mabanggit lahat in the interest of time. In closing, hindi po matatawaran, Mr. President, ang mga magandang naganap sa ilalim ng inyong termino sa larangan ng paghandog ng trabaho, negosyo at consumer, TNK. At higit na lahat ang pagtulong sa mga maliliit na entrepreneur tulad ng bili nyo. Ito po ay may tuturing na isang legacy na hindi malilimutan ng bawat isang Pilipino at napabuti at naiangat ang antas ng kanilang buhay tungo sa inclusive prosperity. Maraming salamat po, Mr. President, at sa ating sambayanang Pilipino. Salamat, Secretary Lopez. Which reminds me, let me revisit itong face mask, itong suit ko. You know, at the start of the pandemic, walang
wala ito sa market. Wala nga sa mga butika. Kasi hindi naman natin inasahan na bigla na lang kumalat parang sunog yung COVID-19. So, I remember, ako mismo nandyan man pati ang mga cabinet member. Sinabi ko kay Secretary Duque noon, magbili ka ng kung anong kailangan to protect the public. At saka tayo, sabi ko, paano itong gobyerno kung puro tayo may sakit? Ang dumating kami dito sa yung World Health Organization na kailangan ng mask. Ito. Wala ito sa saan-saan. Wala pang gumagawa nito. Ang supply nito limitado. Kaya mahal. Ngayon, nung marami na ito, marami na papibili, nagmura na. Pero, tandang-tanda ko, tama ba? Hindi pa tayo matanda. Pareho mga tanda. Gabi, mga kababayan kong Pilipino. Again, we are here to make the kung nimamano ninyo kung anong pandemic, nagkumakalat ng parang sunog. Sabi ko sa iyo, bumili ka, huwag ka nang dumaan ng public bidding. Sabi ko sa iyo, I authorize you to purchase directly. Yan ang sinabi ko. But despite of that injunction, or rather, despite of that encouragement sa iyo, you went ahead to buy but you conducted a public bidding. Ngayon yung public bidding, mahal pa rin kasi noon walang supply. Ngayon, pwede mo na itong hingin kasi kanino. Kasi marami na eh. Kung kunti lang supply, di mag-agawan tayo, tapos mas mahal. Nung marami na, matagal na, dumating ng panahon na ito doble-doble na nga para lang magamit. Pero akin ito dito sa gobyerno. Mahirap kasi magkano yung mga to the opposition to exploit. Alam nila. Ngayon, itong kuha pa sa previous administration, may audit findings sila. Yung dumaang administrasyon, ibig sabihin kay Aquino. Meron dito agency, DOJ, under Secretary Laila de Lima, unliquidated 6.7.44 million worth of cash advance in the year 2013. Itong kay Duque, bibili itong kay de Lima, nag-cash advance ng 617.44 million. Unliquidated. Nakulong na lang ang gaga. Hindi niya ma-account itong Tapos sabi nila, nag-press release na na-liquidate na raw. DILG, unliquidated 7 billion worth of fund transfers to various projects implemented under the term of former DILG Secretary Marwas as of December 31, 2014. Receivables accounts accumulated to a huge amount of 740 billion because management failed to monitor the monetary liquidations of the fund transfer and the submission of the corresponding financial report. Ito, unliquidated cash advances. Itong pera kinuha talaga.
Ito magbili eh. Ito, nag-cash advance, nagbalik. Ang other agencies, lahat-lahat, may mga kasama na COMELEC, DepEd, DILG, DND, DOJ, DSWD, DA, and others, meron silang 10 billion 14,000. Yeah. Nga sabihin ninyo ngayon eh, ito kay Dilima ang pinakamaingay. Turo ka na magdanakaw, kaya nakaganon nga eh, kamay mo. Ito, naturo sa iyo, doon ikaw yung sa tinuturo mo na ano. Yan ang nangyari dyan. Ngayon si Dilima, maingay. Sige nga, mag-ingay ka nga ngayon. Itong yung sabi nila na meron dito, itong as for the transfer of funds from DOH sa amin na to PSDBM without memorandum of agreement MOA, face masks and shields are included in the common use supplies and equipment in the list of the PSDBM. Secretary Doke will elaborate on this when his time comes to talk. Mabuti na malaman ng Pilipino kung sino yung magnanakaw. Mahirap talaga. Tingnan mo, ako ang naawa sa Pilipino. Talagang bugbog. The next will be, ikaw na sir, Secretary Duque, short time. You might want to explain the fund transfer that I had just mentioned. Okay, sir. Yes, sir. Medyo Englishin ko na lang, sir, kasi yung report ko English, Go sir. ahead. The transfer of funds to PSDBM. PS is the procurement service of the Department of Budget and Management, was supported by the issuance of the Government Procurement Policy Board Resolution number 03-2020, approving the adoption of efficient, effective, and expedient procurement procedures during the state of public health emergency, which you declared, Mr. President, on March 7. On March 9, 2020, to include yung procurement po ng mga PPE, personal protective items, ito po yung mga set na mga face shield, face mask, coveralls, shoe covers, gloves, at mga iba pa pong mga items na kumukumpleto ng mga PPE set. Yung test kits kasama din po and other commodities for COVID-19 pandemic as common supplies and equipment or CSE to be procured through Procurement Service, Department of Budget and Management. Also under Administrative Order number 7 series of 2011 in relation to Section 53 of RA number 9184 of the Procurement Reform Act, government agencies are required to procure common supplies and equipment directly from PSDBM. The execution of a Memorandum of Agreement or MOA was not required, as is a finding in the Consolidated Annual Audit Report submitted by COA to the Department of Health. So they're saying kailangan ng may MOA, but it is the position of the DOH that this is not required relative to the fund transfer transaction with the PSDBM since it covers common use supplies as stated
on the aforesaid GPPB resolution. So meron po kami ng resolution and banking on the provisions of other relevant legal bases. To wit, Section 53.5 of 2016 IRR of Republic Act 9184, agency to agency, procurement of goods, infrastructure projects, consulting services from another agency of the government of the Philippines, such as PSDBM, which is tasked with the centralized procurement of common use supplies for the government of the Philippines in accordance with letters of instruction or LOI number 755 and EO 359 series of 1989. And another basis, Mr. President, Section 20 of 2020 General Appropriation Act or GAA, Procurement of Common Use Supplies. All agencies of the government shall purchase its common use supplies requirements from the procurement service as mandated under LOI number 755, dated October 18, 1978, Executive Order number 359, series of 1989, and also Admin Order 17, series of 2011. And to continue, Mr. President, Section 5, D.5, Item D.5 of RA 9184 also provides that agency-to-agency agreements, so DOH and PSDBM, shall be governed by guidelines unless otherwise provided by a special law, such as in the case of procurement of common use supplies and equipment from the PSDBM. So moreover, under Government Procurement Policy Board Resolution number 20/2019, dated October 2018, government agencies are required to deposit cash funds with PSDBM for their CSE requirement. CSE requirement without the need of a MOA. So, Mr. President, gusto ko lang din pong ilagay sa konteksto